Himan. Yun. May kumakagat mga kasolid. Yun, laki. Mangrove jack. Ulam na. Good size. Pero pumipit ko. Yun yung laki. Ay, Himan lang. Yun na. Lakas na. Himan. Fish on. Ano? Nasiro. Alis to. Apat na red snapper. Yo, good morning mga kasolid. So, papunta tayo ngayon sa sa market para bumili ng ipapain natin sa huli nating isda mamaya. So, meron tayong imimit ngayon mga kasolid. Si Sir Andrew. Yan, siya yung mga kasama natin ngayong araw na mamimimit. So, time check. 5 ng umaga mga kasolid. So, andun na siya, naghihintay na siya dun sa may plaza para sabay daw kami bibili ng namin, pamain namin sa huli namin isda. Ito. Gising na ang dagupan, oh. So, kita-kita na tayo doon mga kasolid. So, mga kasolid, dito na tayo sa may market. Kasama na natin si Sir Andrew. Yan, oh. Dito tayo sa market, hinanap tayo ng pamain. Ito, buhay na buhay ang dito ngayon. Ay, mga tilapia, oh. Ay, mga kasolid, nakabili na kami ng ipapayan namin. So yan, oh, sa likod ng cooler ni Sir. Papunta na kami ngayon sa spot mga kasolid, sa likod ng B-Far. Sana makahuli tayo ng araw na ito mga kasolid. Yeah, my hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gon' launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. So ayan mga kasolid, dito na tayo sa may tapat ng B-Far Dagupan, yan, oh. Yan, doon tayo sa likod yan. B-Far Dagupan. So diretso pa tayo sa dulo. Wala. Oh, diyan labas saray. May parking kami pa, Jay. May parking kami. Tawang fishing kami, taray. Yo mga kasolid, so dito na kami sa spot. Kasama ko si Sir Andrew. Ayan, oh. Nakapag-set up na siya. Ito. Ayan, oh. So ito, set up natin mga kasolid ngayong araw na to. Yung ating paboritong reel. Ayan, kilala nyo na yan. Pamain natin ngayong araw yung itong maskal na hipon. Yun, oh, lakas pa niya, oh. So dito tayo ulit sa may B-Far. Likod ng B-Far. So sana makahuli tayo ngayong araw na to. So tara, start na tayo mamingot mga kasolid. Yagas ko na dun, oh. First cast. Boom. Hintay tayo dito. Lagay lang natin. Diretso yung galaw niya. So iwan natin kung alon lang to o ano ba, isda na. So itatry natin. Wala. Alon nga lang. Lakas kasi ng alon mga kasolid. Hindi pa maganda yung tubig. Tingnan natin kung buhay pa yung yung ating, ayun, buhay pa.
Ay, nakahuli na siya, oh. Oh. Ayan, oh. Yung tawag na dito, lapu-lapu, no, sir? Ay, alangat. Mangrove. Mangrove. Snapper. Yun, oh. Pwede na, oh. Pakita mo, sir. Nandun. Ayan, sir, oh. Ayan, oh. Mga ano. Biyaya ng dagat. Oh, swerte talaga si sir. Kuta ni Ray, gilig. Tatry natin dito naman. May mga sir, dito daw nakahuli si sir. Dito tayo magta-try. Tsamban nyo, sir, ah. Mapindyan na siya ay mangrove. Huli tayo. Yun, oh. Wala pa pa ba? Yun, oh. Lapu-lapu. Lapu-lapu. Yes, sir. Tigisan na kami ni sir. Nakahuli naman siya ng mga agat. Mangrove. Red snapper. Tayo, lito. Pero pwede na to. Pwede na yan. Sabaw na yan. Sabaw na. Lamangsan na din yan. Oo. So, dito yun, oh. Kumakain sila ngayon. So, delikado to, eh. Yan. Gawin natin. Ay, naku. Ayun, oh. Dalawa na sila dyan, oh. Yan. Lalagay tayo ulit ng pamain. Sa multo may kinay. Hipon. Wala dalom. Yan. Alis tayo ulit. Makarami. Ay, nako. Lagi, sayang. Lagi. Ang bulat man, ang bulat. Bulat. Wajah mo, wajah. Ay, sayang yun. Maksil singguyur ko, pangguyur ko. Sabi na. Sayang. Balikan natin. Ito medyo malit lang para ano. Lunukin niya agad. Ito ko na sa ilalagay sa bandang gitna para ano. Sigurado yung ano niya, kain niya. Malaki. Mas malaki. Sigurado yung kakainin niya. Ito, mahuhuli na natin to. Sigurado na ako. Ito lang sila, oh. Niman. Yun. Lapo ulit. Yes. Lapo tayo ulit, oh. Yan. Sabaw. Pangsabaw, oh. Sarap nito. Sir, no? Pangsabaw. Yes, sir. Yes, sir. Dalawa na tayo. Ayun, sakit ng tusok nito, eh. Uy, may kumain na. Meron na, sir? Sige, sayang, nakawala. Yun. Ay, naku. Nakadalawa na. Yes. Yan, hagis tayo ulit. Ang parami. Ito lang tayo. Simabit. Simabit yun. Dito tayo mga kasolid. Kung saan ako nakahuli ng malaking ano, lapu-lapu. Dito siguro. Sana meron pa sila dito.
Yung may kumakagat mga kasolid. Ayun, laki. Sir! Yan, malaglaban. Wajara gilig. Ayan o. Kawa na naman tayo, lapo na naman mga kasolid. Wajara siya may singit-singit, sir. Pasensya na sa mga viewers nating ano yung nakakapansin ng mga huli natin, malilit na lapo. Wala pa tayong mahuling malaki. Pero good size na rin to. Pasensya nyo na lang po. Katatlo na tayo. Hindi na tayo malungkot. Ano, tatlo na. Yo! Kain tayo ulit. Ito yung mas malaki. Ito. Yan. Punta natin ulit yun. Nandun lang sila. Ako sa inyo. Laking yung mga kaso, yung laking ano, snapper, mangrove jack. Ulam na. Oh, good size. Ay, wala. Kala ko may huli. Subukan natin magtapon doon sa bandang ano, malalim mga kasolid. Lakas ng alon, oh. Malakas, oh. Delikado pang lumahot pag mga ganito, mga kasolid. Pero doon sa bandag doon may lumalahot na, oh. Nakaka-nervyos to. Pag ganito, lalahot ka ng ganito ka lakas ng alon. Kahit gaano pa kagaling kang lumangoy dito malulunod ka dito dahil dito sa lakas ng alon, no? Talalaki pa. Oh, ano kaya yan? Animal na. Jabuntag yan, darawin, oh, sarawa. Yung darawitan, oh. Laki niya, no? Laki, oh. Laking pamingwin, pero pumipiklo, oh. Ayun yung laki. Uy, hantutan, sir, eh. Ay, malangat, alangat. Balag. Uy! Balag lamat. Balag! Serte, oh. Pang ano talaga, sir, ha? Pang... Hindi mo man. Excited. Abang ko, sir, oh. Ang laki, oh. Oh, grabe gurto, ah. Oh, yun, oh. Serte talaga ni sir sa alangat. Oh. Ayos. Ayos, oh. Ang laki. Ayun, oh. Tinuturok niya ako. Oh, ang laki. Buti nakuha na natin ang camera. Oh. Good size. Nice. Mga kataga. Maraming mga taga local dito. So yan mga kasol, lilipat kami ng spot dahil wala nang kumakagat dito sa spot na to. Yan mga kasolid, so bali mag-change spot kami kasi wala na kaming mahuli doon sa spot kanina. Sobrang init na rin. Lilipat kami ng spot, punta kami sa may Embarcadero. Yan, kasama ko pa rin si Sir Andrew. Pero kakain muna kami bago kami pumunta doon sa spot. Yes, sir, oh. Sir, kaway nga dyan, sir. Kaway ka, sir. Ayan, oh. Punta na kami doon. So yan mga kasulin, dito na kami sa spot. Dito sa second spot namin, Sir Andrew. Ayan. So nakapag-set up na kami. So kapag-hagis na kami namin gagamiting pamingwit. Oh, wait and bake tayo. So ayun mga tropa natin, oh.
Boss. Yan mga tropa natin sila. Dito tayo sa Embarcadero. Yun o? Ay! Ay! Alangat! Yes sir! Oh. Yan o. Lens na pa agad o. Tibay. Para sa alangat ka talaga. Tibay ah. Kapang bunto, pre. Yan o. Nasisirtin talaga. Huwag ka nang bumalik. Yan o. Natuwa ka na. Nakakuha ulit. Halagang ko pa. Eh nalaba. Di talaba tayo. So yun mga kasolid, so ito mag-alas 2 na ng hapon. So naka almost 2 hours na kami dito. Nakaisa pa lang ng huli. Ang nakahuli pa si Sir Andrew. Yan o. So tayo mga kasolid, hindi pa tayo nakakahuli dahil lagi tayong sinasabit. Daming ano dito, sabit dito sa spot na to dahil sa kagagawan ng dumaan na bagyo. Yung mga kagaya dito, mga damuhan na to, nasa gilid lang sila ng ano, kaya yun, sobrang dami. Kaya siguro nakatatlong ano na ako. Dalawang naputol na may ano ko, line ko. Ito pangatlo na to, sana hindi maputol. Yun oh. Ay, ni man la, ayun na, ang lakas na oh. Man, fish on. Ay, si Magar. Si Magar. Si Magar. Magar las ni. Si Magar ni alin. Si Magar. Tuh wajang gagalaw ni. Gagalaw ni. Sagar tuh. Yanap ko. Kaya may huli tayo pero sinabit tayo. Di papawin ko laingan. Berbalag eh. Oh ini. Gagat. Ah, ni malah pimoy lah. Salah. Ay, sumabi lamat. Sabi to lamat dyan eh. Lagi. Ya. Mana ni Maksil? Oh, masih tan, bawal tan. Bikuko. Ah, dia lah. Dia lah. Yes. Bal kumon. Ah, mulag labat. Mulag labat, alis to. Alis to. Ya mga kasolid. Hindi tayo nasuwi. Ano? Na zero. Oo. Alis to. Welcome. Dugamin ba kang boss? Diyan ba tayo? Be masagur balik. Maksil siguro to manay. Ang gano mo lagaw? Alis to. Kami na ni sir yung kabagay ni. No. Orang kilo minado. Sa bamit kila tabag lang tini balik to. Tanti. Laki. Pwede na to. Last shot ko lang yan. Tapos pag kami alas 2 kang ko. Naatan. Kasabinitan kin. Chamba tayo mga kasolid. Kamu kabidyo mo. Kabidyo ni. Kaya mga tropa natin dito. Shoutout sa kanila. Yan o. Kadali tayo aliso. Yes. Ayos. Agla zero. Minsan ni Saro ah. Ayan o. Ngayon mga huli namin o. Ano? Talanti. Ayos. Uwi na Ayan sana si Saro. kami. Uwi na sana tayo Saro. Uwi na sana. Last ano na yun, cast.
Pero nakakuha pa rin. Oo, yun, ayaw kaming paalisin. Oo. So ito, mag-iisang beses pa ako. Sana makahuli pa ulit. Yan. Aliso ulit, aliso. Agis pa tayo ulit. Kita na lang, gaano sagar la. Yan, dito lang, paghintayin natin dito mga kasolid. So yun mga kasolid, naputulan na tayo ulit ng ating gamit na line. So pati rin si Sir, naputulan din. Kaya let's go na, bye bye. So pakita ko muna sa inyo yung mga huli namin. See you another day. Yan o. Yan. So bali, 4 na red snapper, saka isang ito, aliso. Ano. So masaya na rin kahit paano kasi nahuli tayo mga kasolid. Hindi tayo bigo no, sir no. So ulitin sir no. Yes, sa ulitin. Yan o. Yan, mag-YouTube na rin yan si sir. Suportahan natin. So paano mga kasolid, maglilipit muna kami ng aming gagamiting pamingwit. Sa uwi na kami. So paano, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam. Tapos muna sir. God bless sa ating lahat.